last November 2, we're able to celebrate with the birthday of Jim Kamaoy. Kaya mo kasi yung baoy mo siya sa Domingo. Karoon na Domingo, hawa siya Kamaoy. Birthday naman siya ng ikatulong. Praise God. So, isa pa yung birthday sa month of November. Din? Kamusta ka din? 24. Kinsa pa? Justin. November. Jacob. Hapon si Justin. Kaya nila ng Justin. Sister Faye. Ano kaya yung Sister Faye? Well, pasalamatan ng Ginoo. So, kahapon, we're able to have a crusade, first crusade sa Tumuran. And there are 33 souls baptized. Ang candidate 33, pero ang nagpabaptize yung 18. Atong 18, wala sila ilan din ano ba nga, kay katong uban, karon ito mabaptize. Kaya wala pa sila gadalang sinina. Akin sa bere, mag-announce ngayon, so na maglalabog sa gina sa inyong pagtanggo. Wapan, pero kung 18, after the service mga iso, ikanta na yun sa van, o i-divorce mo ni Pastor Balon, o niya karoon itong mga kadala o mga Kristi mga iso. Katong gabi, pasatin sila mga iso. Inom daw itong sa hindi sa bugas, Pastor. Kawat yung miskino. Hindi sa bugas. Hindi taga bugas, pinawat na niya ako. Kasi nangyatag man. So, ato mo pasabot pa rin. So, they were baptized last yesterday. O pioneering work ng Exxon. Sila na mga pioneering na sila mga 15. Kaya doon namin ka 18 o mabaptize itong sunod ng Exxon. So, 33. Exxon nag-baptize and we thank God for, of course, sa atong mga crusaders. Yung puro na sa mga crusaders. Brother Ruben, ang atong official na driver. Official kung tingtakos o bugas. Official kung tingpas na sa sako. Ingos pa sa Juga, pilit sa inyong mga sako. Kay di na ngay sugubon, pas na yung sako. Ang mga pa kagandang bugas ni sila, kaya ang Pilipino na. Sinabi, isupit ka. Apto ka ro. Well, I appreciate the way the was batting and so on. And salamat sa Ginoo na si Dr. Rowan. And this coming afternoon, Sister Irish. Di ba good usual ang pangalan? Sister Irish will be baptized this afternoon. Kevin. Okay, so duha ka baptized mga igsoon. Ako na yung atasan na atong gamay na swimming pool. Ito si Pastor, sa lahat ng mga pastor sa Pilipinas, si Pastor, si Uncle Henry ang pinakamayaman. Bakit, Lord? Sige, kasi lahat ng mga pastor sa Pilipinas, ikaw lang ang mayroong swimming pool. Ang superintendent wala daw swimming pool, ikaw na. Kaipit, magulat, lalo ng ipit, karoon na dalagan na si ipit, di naman magpliko mga igsoon. So anyway, a purpose, so niyang hapon mga igsoon, atong i-baptize, Sister Irish, amen, o si Brother Kevin. So salamat sa Ginoo mga igsoon nga natay magkaigsuunan na budaw at bihan sa pangalan sa atong Ginoo sa Kristo. Next Sunday, just to prepare your heart and your mind. Anyway, nanay, sa Pastor Judah, siya, di ko gusto magmulit ng Exxon. So we have to start to put some ties dito sa likod ng Exxon. So andam-andam mo, Pastor, usaran ka tayo sa ako. Praise God, may nalang kasawa. Yan di ba, Pastor, ka nang sa tumakong pagin ako. Praise God. Ayaw mo man ang desisyon. So yan, sunod Sunday mga Exxon, because kung nagyahan lang diha sa platform, mga 60 lang na dihay. Nunali ka ng cook mga Exxon, pero paano ko na ito nga itong tayo sila para in conference na ikadalang pastor nga itong mga Exxon at itong simbahan. Dali ng mga lagi ng mga pasok din Mindanao. Mayroon lang mga taga-Luzon na iusap po na
Kung pwede ba matulog, wala problema. Hindi mo rin pasabaw. May problema yung sabaw, maso na gamit sabaw sa kanipo. Alright. It turned to my mind that I had to preach this very unusual words. But we used to hear it, but it was seldom to preach. This is a very important thing for us as Christians to acknowledge, because ato di kinahanglan ang kahibalo. We are not only Pentecostals by our emotions. We are not only called Pentecostal but by our dancing, running, spinning. But we need to have knowledge. Kinahanglan mo na dito ay kahibalo. Tungod ang kahibalo, maunay maggiya nimo aron dili ka makuratan. Dili ka mahikugan. Sa bundong hikugan, isa pa, makuratan, mahikugan, makalitan, madara ibig na para ni Haya. Sa madara, kaya siya yung bisaya, Haya. Ha? Nagsan kayo tanong, makurat, maiking, makuyawan, makalitan. Awa na takin, makunangin mo. Kurang na tumulong na. O, kasi kung pakuratan ka, maestro ka ba? Di ba? So, for me to preach this way, I used to preach, some revival service, but I want to share with you this very important thing for us to have knowledge when it comes rapture of the church. Pagsagkaw sa iglesia. Now, what's the purpose? Kanusa nang milutaw ang arka sa diha ng tuna na ang daghang tubig. What does it mean? Pasagda nato ang kagugot sa kalibutan. Pasagda nato ang mabutang laing bagyo sa kalibutan. Ang tubig karon di nang subay sa mga kanal, subay na sa karsada. Buda na may kanal na. Pero dili lang dili sa ato sa Pilipinas. Sa laing lugar mga igsoon, gilid po ang nahitabo kanina. Unsa man kini, unsa may katuyuan niini. Pasagdi ang baha, pasagdi ang tribulation, pasagdi na mga igsoon kay nanuman maunay makapalutaw sa arka. Pasagda nato ang dagan sa panahon crisis, climate change, atong pasagda na, ato lang paaputon ang pagtingog sa trompeta. When the trumpet of God will sound, amen. This is a wonderful statement by St. Paul, talking about the rapture of the church. 1 Thessalonians chapter 4. Reading from verse 15, verse 13 until verse 18, and if I have enough time, we will continue to chapter 5. But let me read in chapter 4 and verse 13. It said, "But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep." Ini asleep dili inatulog. Naghisgot ni sa mga nangamatay. That ye sorrow not, even in other which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Christ, in Jesus, will be buried with him. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep.
For the Lord himself shall ascend from heaven with a shout, with the voice of archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Verse 17. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the cloud to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Wherefore, comfort one another with this word. Wherefore, comfort one another with this word. Dear Lord, we thank you today. Let it be that your manifestation and more revelation concerning for the caught for the rapture of the church. Dear Lord, we knew na silent na sabtan na kiniamahan wala pa nahitabo sukad sa nahimong ang kalibutan. Kini manghitabo pa sa panahon amahan sa imong pagbalik. Busa ang dama mga usa ka naman. Ikaw Ginoo ang nagapahimutan ining tanan alang sa among kaluwasan. Dear Lord, open the heart of this congregation for us to have full knowledge concerning with the statement from St. Paul. Dalagon ikaw Ginoo sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Kamanuha ay magkatapa ng ingat ayaw. Ayaw kanisa. Maora din na pastor. We are surrounded by fear. And in fact, we are sometimes feel what we call kanang mga butan, mga export that we don't expect na nahitabo. But we need to expect that unexpectable. Ako na nag-i-expect mga isa. Nahitabo, ganyan. Isulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Corinto o yang giandam ang kasing-kasing sa katawhan sa Ginoo. Nga sila, adunay kaduol mangon, mahitungod sa mga nakamatay. And it seems that atong kinaiya, nakita mga eksoon kaniadto, very concerned kayo sa atong mga patay. Pwede mong kataluduaw sa lugnanan na dilian daw sa mga patay. Muapto yung tanito kayo, pasabot yung tagbukot sa simenteryo. Pero karon pwede ka naluduaw bisan dilian daw sa mga minatay. Kaya bisa po sa atong buhaton mga eksoon patay na manak. Nagmuwali kahapon, usahay po kila kaitan mga Pilipino. Panahon sa adlaw sa mga patay, daan ito itong mga pagkaon. Ni ato pinumbuhi pa, hindi kaon, o itong yaw-yaw, kaya po kayo habuhi pa. Pero karong patay na may sundan, daan ito itong mga suban, mga mga usang ipagdaan yung kaniato, mga iso. Social, talibin, mga iso. Usang itong pataya, mga iso. Kung ato na sa wana, sa ato na siya sa kanang tawag ng very concerned kayo but also the Corinthian church they were so very concerned kahit kung sila nangamatay unsa kayo nahitabo sa mga nangamatay kung sa Apostol Pablo kada sila ang nangalagad sa Ginoo di kinapatay nangatulog lang na anang sauman patay na way ginhawa pero anang kay Apostol Pablo kanang tanan nga nangalagad kay Kristo na bautismuhan sa pangalan ni Jesus nangatulog lang na mga igsoon gigawit ang pulong asleep. Sila nga nangatulog. Pero pagsabot sa mga taga-Corinto, mga patay. Pero sa Apostol Pablo na ngayon, nangatulog lang na. Pukawon lang niya na sa Ginoo mga igsoon. Maunin ko sa ka-excitement ng mga butang. Nga kinanglan, ang damo na to kay ang rapture any moment na mga igsoon. Huwag na naghatag o pizza kung kanusha. Maunang ato yung i-align ang atong kinabuhi sa pulong sa Ginoo.
Kay ang rapture pwedeng mahitabo samtang nagsuroy ka sa doon, samtang asa ka ato, anytime, anywhere. That's why we are challenged by the Word of God that we need to always prepare sa atong mga kinabuhi. Mag-rapture na akay mo sabi pwede na, hindi basketball mga iso. It is indeed a very wonderful statement by St. Paul. Na kini nakapakukya, pinakok nga mga magtutuo nila sa Ginoo. Na kini mo'y naghatag natong paglaon. Mauni naghatag ka natong bugtong paglaon. Na kaliwala nining makalilisan na panahon. Dunay paagi ang Dios na iyang kuhaon ang iyang katawhan. Katong katawhan na ang iyang pangalan ania sa ilang mga agtang. Ang pangalan sa Ginoo, ilang gibautismo, ilang gibisne, maunay giandam sa Dios. You know what? Rapture is not designed by the unbeliever. The rapture, it was designed to those being baptized in Jesus' name. You are entitled of this coming mga paghitabo mga igsoon as far as the word rapture is concerned. We experience baptism of Holy Ghost. That's the promise of God. We experience blessing. We experience healing. But there is no such concern. Pastor, na-rapture na ba ako? Ako man na kita. Tanan na magkasundit panalingan sa Ginoo. We can experience. Pero kami rapture, kung isumak pa nila ito ba? Very exciting rin. Mauni nga pulong sa Ginoo. Dili lang ka magbinuan adlaw Domingo. Lunes ka sa bato, magdita kay ka. Mauna nga atong kinabuhi, atong pinagkihalain. Kung nagkakay mo, mamaming ng matulunda. Tanang mga taga-Pasel, December 25, mag-rapture na. Ito na kaproblemahan ni Kibuloy. Ang iyang mga mimbo iya nagpabistig puti. Dito na siya sa bukid, sa kitbuk, mga expo. Pag-abot, kanang hapit na alas 12, ang sa gabi. Uy, pinatulong na ng minuto mga expo para magkaroon. Andam, alas 12 na ba? Hindi, marapala kita. Rapture kita. Pag-abot sa alas 12. Tinanaway na ng puno sila mga exo. Napamagla kita. Si Pastor ang nauna. Ipagita sa pulo mga exo. Itawas ko sa pulo ngayon. Ipuspolo sa Ginoo. You cannot give an exact date for this because no one knows the days of the hour. But what we need, church, we need to keep on reading. There is no month, there is no day, there is no year, but we need to be resilient. We need to be ready enough for this coming event, for the rapture of the church. I know that I have the Holy Ghost. I know that I have a revival. But someday, somehow, it was been talking, it was stated by St. Paul, you don't need to worry because the church will be raptured. Hindi sa may rapture. Siyempre, katugihan yung mga tinuod nga anak. Kana yung mga lagad sa iya ha. Kung ma-rapture, dali ka, ayaw ka nagtawag pang lagad, birakot na kapaus. So, kakapakit mo kanina. Ang birak. Tingin mo itong bano mga day, ito ay mga lagad. Ini-rapture, ini-dupad niyo. Ngunit na tigil mo sa mga mga dili na ikunalain. Ang aking magpasabot, individual din atong kaluwasan, individual din atong pagpagandam. Busa, andaman ninyo ang kinayang atong kinabuhi. So, maamon kapag sagkaw sa iglesia, kung
siya pagsulit, rapture na po siya. Kaya kay blessing na ayos ko na pure ano kayo, o pa ko na-injure sa akong blessing. Di na kita pwedeng makabuot sa Ginoo. Ang ato lang, basta kanunay ang damang atong kinabuhi, di ta makuyawan, di ta mahigura, di ta kurat. Sa mga ato di kami, di ta malisang, di ta matakihon. Nga naman, ang damang naman. Di ba kanang sa school, mga bata tuloy, gino gani, dapat na tusukat atas-asal ng luwas. Yung ang ginulit ng makaktuwal na, huwag ka kay anak-anak lang. Mabalik ka na. Oh, huwag na lang. Suong kasi pang buwalik ka gusto. Hindi ka kakarusutan. Dalawang kalimutan ba mga iksunod? Porti ng lisura, dito siya kagawas. Pero kita nga mga anak sa Diyos, magkaguli ang kalimutan. We have the way to escape. There is a way of exit in every children of God, and that exit will be rapture for the church. Are you ready for the rapture for the church? Still serving God. Are you ready for the rapture of the church? Feel the Holy Ghost. Are you ready for the rapture of the church? You have a personal revival. You need to have that because the Spirit of God. Ang bakit, ang iyang pagdito mga isun dili kahoy, metal to metal. Suyupon ka ng mga isun. There's the way of exact. Mga isun, kusa, ayaw, mo nang gino ba? Ayaw, kung kaguol sa mga butang kalimutan, kaya yung kaguol mo na makapapilang kanimo. Apan samtang adunay dakong kalisdanan. Adunay pa'y mga muabot ka kalisdanan. Mingon ang Ginoo ihangad ninyo ang inyong mga mata. Ayaw ihangad itanaw sa inyong mga horizon way of seeing. We need to lift up. That is our vertical. Mga panantaw sa itaas. Tanawa ang kalimutan ng Igsoon. Usahin bragi, ginuluhan na tanging mga naninda gasolina crudo. Kung nubos-os, piso kami. Kung mutaas, tag-5 at usas-as. Ang balita karoon kaya, presyo buos-os na. Pira, lubintasin abos na sa. Pero kung mutaas ang diretsyo. Pero siguro sa okay na lang eh. Bahala kung mahala, basta na kayo mapagin. Puro ba, we need to understand nga parang kung ang huna-huna inikalimutan na ma-high blood yung ka, masuko yung ka sa gobyerno, unsa na si Marcos, ingon siya. Ang bukas na 20. 20 bitaw, tukas nyo. Ay, hindi ko kapuna. Diba? Kung 40 ang kilo, 20, kung nga, di ba 20? Anong inom? Diba? Nagagay ng mga kwalba, nilipili, tudlo mga ison. Kung ang imong mindset, kalimutan na, nagagay ng tudlon. Atini, ang gobyerno, ang among barangay, ang among mayor, ang among danod, nagagay ng madamay. Pero kung imong mindset, pasatin na lang sila. Kaya akong mindset, it's not the world mindset. My mindset is a kingdom mindset. My mind is about the kingdom of God. My mind is not about this world. My mindset is about the kingdom of Jesus Christ. And the king of the kingdom is no other than the Lord Jesus Christ. It's big more. Pila na lang ka mga adlaw. Magtapos na ang 2022, brother. Pila na lang. Bukan sa inyo ang brother mo. Sa kayo may hatag. Sa kayo may hatag sa akong ginanap. Tagal na akong ginanap. Ang takot na lang ako. Ang takot nyo, wala ko na akong kakaros kang gawas. Baka kayo ba nung sirita mo sulutuin? Baka kayo ba nung sa pilain mga pakulong sa kalimutan? Usa na pinakapakontrol na ito, itong pandemic pa.
Di kakagawas, tapos yung bawas, di kakagawas. Oo, ang nasinuan ng inom si Panginoon sa Duterte, ang bigas, dahil yung po, di ko na Bisaya pa. Kung Bisaya ako, lahi din naman ang tinuan, dahil ang po ang nasinuan. Tingnan kayo bawas, naglinya Ginoo, eh, palit mo para benignin. Oo, sila nang kataas ba yung linya, umibikan na kakandog, abog sa masil. Ang pinod kung siya ito, i-interview. Ano na mo eh? Ulit lagi ni pang binignit, ano? Magawas yun. Ingon si Digong. Si Mato. Kontrol na lang kasi mo ano? Dali na ngayon. May tawag siya sa presidente. Dadaan na ng tangke. Mga tangke ni Kira na sa karsada. Ingon na si Wado. Kung saan COVID o Kira. Pero mga isawag mo na ba? Pagtanaw na tumantagan sa kalimutan. What is now the situation? If you are really sincere with the condition of the world, your focus in the world, medyo masakitan ka. But let us look at another side of the coin, and we need to have that closer look. Oh, hindi ko taga niha. Ni ako din eh. Ngunit kiandam ang Diyos na ako. Ako lang ang tamo na akong kagalingon. Kaya ang Diyos kiandam niya ang tanan. Pusang ako san. Ako po rin ang tamo na akong kagalingon. Mga pagsulay. Kung nagkayawin. Kung tunay pagsulay. Ako lang. Lukso-luksungan. Kantahan. Saan ang kantahan? Si Jesus ang kinabuhi. Ako mo sa'yo. Problema'y akong ipasa, ako lang sa'yo. Ipasa ko sa'yo. That is our mindset. Kaya ito magka-problema ka, mamalikas ka pa. Anang yawa imong tawato. Pisa niyo mga anak ko, yawa! Kapag ko eh. Imong anak ka, imong yawa ang mga iso. It's about mindset. Love not the world, neither the things that are in the world. But if any man love the world, the love of the Father is not in him. That's why we need to love this world. Ano ko nito limutan? Basta pinindot kayo. May mga babae, nindot kayo bilegs. Kita pagin ka. Sa ganapanak ng mata. Hindi mo man mo sa pastor ko basta nindot ng legs, kakita mo. Kaya nag-legs yung asawa, basta mo naman nagluit ang pastor ko. Nagpupus naman na. Masabi na nag-blue. Oo, nag-andro. Alright. We have to have a closer look about this. The coming of the Lord or the day of the Lord. The order of the events of the time of Christ's coming is clearly given. Number one. The Lord will descend with a shout. Descend galing, gikan sa langit. Ubos. Ascended, gikan sa ubos, batas. Unsa? Si Kristo mo naog! Sa iyang pagnaog, dili na siya mungadto sa kasungan sa mga baka. Mauni, pagatiin ninyo. Dili na manganta ang mga manuludan, joy to the world, the Lord has come, and let the earth receive her King. No. Munaog si Kristo, uban sa natong. Asahan ko si Juan mo rin? Sige. Kay ang Ginoo gayod, mao ang manaog, unya gikan sa langit. Pinay manaog! Usa kay manaog! Huwag mingo niya, manaog mo niya ang amahan. Yung sunod ang anak, ang Espiritu Santo, mapura ilang. Biliyon, huwag tulog manaog. Ang Diyos mismo ang manaog! Huwag nagsuko niya ang manaog. Siya na ang nahimalo kung kano siya manaog. Pero siya pa sa Pablo, iyang giandam ang mga taga-Korinto. Maingon mo sa kanato, nga ang manaog. Gayod ang manaog. Ginoo gayod ang manaog. Bito kayo, lakas ko. Ang Ginoo kayo ang manaog. Gikan sa langit.
magsubligan, ito gabot yung singgit. Sige, practice at sinigay kayo. Aray mo rin. O sa pagtawag sa punuan sa mga manununda, o sa tingog sa trumpeta sa Dios. Tawagon ang mga punuan sa mga manununda, mga cherubins, mga serapins. Serapins? Yeah. Manununda ni Kapilino. Mga serapins. Oh, Mga cherubins. Punuan sa mga manununda. Uban sa Tingog sa trumpeta. tingog sa trompeta. Sa Book of Revelation, there are 7 trumpets. di ang tamabot niya. Kung sa patuloy na rin. O niya ang mga namatay diha kang Kristo, muuna sa pagpamangon. Pangaon, ay magbasa. Pagpamangon! Murong talipay gusta, di ko na iba. Lima mo ang una na namatay kay Kristo, maunang pagpangaon ang rinduta. Rinduta na pangaon na niya. Ang privilege gihapon. Pero, una sa pagpamangon. Ang patay kay Kristo, mamangon ka na! Di na sumisyo! Mamangon ka na ang namatay kay Kristo! Amen. Pusa, nindot kung mamatay ka, nga na ay Kristo! Pastor, kung wala'y Kristo, Awag isko ni Pablo. Wala, isko ni Pablo, kaktor ginamatay kay Kristo. Mao'y orang mamangon. Mangon. Ay, di mga mamangon. Pagkanindot din mamatay na sa Ginoo. Pagurus ka ba? Hato kong gitaan na. Pero may makadaksi. First priority. Hindi na lang senior citizen. ang nakamatay diha kay Kristo. Kinsa man na, kadtong mga tao nga ginawat si Kristo sa unsang paagi, sa bautismo sa pangalan ni Kristo. Mao nang ingon si Apostol Pablo sa Pilipos, For me to live is Christ and to die is gain. Alang kanako si Kristo o ang pagkamatay mao ang kanaugan. Para sa mga negosyante, alang kanako si Kristo o ang pagkamatay ganansya. amen. Malasa, dili pinapatas mo Kristo. Kanaugan. O sa kasi pa rin, gano'n ito kaya parang medyo O gusto na parang. Okay. O kita nga mga buhi Oh, sa una Kristo na niya ang patay. Muuna sa pamangon. pagpangon. Dino sa Apostol Pablo, kita. Kenapa mo uhin pa si Pablo siya? Uhin pa siya. Iyan yan, kagad tuhakan na buhay ang tao. Ang nangamatay ka Kristo. Dino sa Pablo, kita na nabuhin. Nagmabilin. Nga nahabilin. Ang kasagdawon nato sa mga panganon. Sa kawon. Pastor, I'm in the cloud nine. Lain na cloud mga isa. Sa kawon nato sa mga pangalan. Aray. Uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha. Ay, sa kanila, kanto ng mga patay. Di na pasabog na ini. Buhit, diretso sila. Dili, magungan rata. Si Magulang, namatay ka. Ulan na. Di mo pasok una ko una. Di mo sa Pablo. Kailangan na mo kayo sa muna naman. Kita na nabuhi. Na nahabilin. Pagkasag kawon. Uban kanila. Kristo. Katun mga nangamatay. Di ba nindot sabay-sabay? Tapos may mga may una na yun siya. Tingnan pang meron pang nagsulti sa survey nga. Dahil mamatay ng siboy. Mamatay kay ko dahil ang daman naging kanito. Ako gigipyuhan ka, alam iyong kanta. Pag-map ko si Brother Jeep dito kay iyang pabutong sister. Ipyuhan ka.
Buot-buot ko na dito siya sa sabi. Oh, langga kami niya. Langga kay Karay. At takuha niyo kung kayo magtuloy na balibyuhan ako na anak. Eh, di ka gusto mag-ugaw na ako nilibyuhan. Ayaw, magdungan na rin ay tanan o musugat sa Ginoo dito sa kahanginan. Kinsabay na kahibalo niini ang mga tao pa nawa na kailangan Kristo na hibalo pa niini nga sa kaon di ay ang mga buhi, mga igsoon o ang mga patay mo nagpamangon unya magdugan sa pagsugat sa Ginoo. Maunay atong ang isayran mga igsoon na kinahanglan magkatinon-anon ta sa pagpangalangad sa Ginoo. Kay inigisulti ni Apostol Pablo, wa pa ni nahitabo apan mahitabo unya ni sa langang panahon. Ang tama lang ang imong kinabuhi, ang tama lang ang imong pagtuo, ang tama lang ang imong pagsimba, ang tama lang ang imong pagkain sa Diyos kay mauli atong tulong. Marahin na rin. Pagasagaw nato sa panganon uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan o sa imo niini kita makipag-uban sa Ginoo sa tanang panahon. Busa maglilipayay kamo ang usa sa usa pinaagi niini mga pulunga. Bakit ka magbasa ng last statement? Wherefore, Busa for, paglilipayay kamo ang usa sa usa. para madasig ng imong nagkaluya, maglilipayin. Maglilipayan sa simbahan, dili maglilipakan. Yung salita ba? Tinutindot. Okay na. Sabi ko sa buka. Kung sa inyo na po sa Pablo, mga igsoon, maglilipayay kita. Huwag pasipot, dasikon ka ka, dasikapot ko. Nga naman, maglilipayay ka, mga igsoon. Nga naman, maabot ang hitapag isulti mo sa Pablo. Sinin panahon na, ilamin namin yung katapusan mga adlaw. The crescendo is coming. Ears being heard about the four corner of the world. But thanks be, we are His people. We are His children. We are not entitled to the judgment of God. You know what? There is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus. Wala na'y hukom ang sinisantinsa nga anaakan Kristo Jesus sa unsang paagi. Tinawat akong Holy Ghost, tinawat akong bautismo, nakatayon ko sa pagpangalagad. Therefore, there is therefore now no condemnation. Magpilasinggan na. Nabilis ang panahon na ito. Mahalas mo gasa. Hindi ko mamin nyo. Hindi ko mamin nyo. Barato na. Ikaw na lang isugdanan, parang barato. Ayaw. Ayaw problemahan ng bugas. Problemahan na naabak kayo dito. Ayaw problema ng bugas. Papalag ka namin. Ano bugas? Ang kalura na ako kayo yan. Bugas na yung kanilan. Diba? Sakta na ito yung mga iso ba? At hindi mo lang pakita mo sa akong panahon. Magkilipayan na. Ay, sister, grabe yung patay dito ba? O, ito, praise the Lord. Igwas pa sila. Dito sa Magitanaw, ang ilang mga hayop, ang ilang lutaw, ang ilang mga balay na ano ba? Hallelujah! Ang ilang mga sila, narayapan na magiging. Puro nalipay na minuto na sila. Ang ngaytan malipay, kawatan apil. Pero sa mga igsoon, mga nakasulat naman sa Biblia. Alam mo, grabe ba, ang kalimutan, hindi na nag-usaptan. Ang lalaki, hindi na lalaki. Ang babae, lalaki. Ang babae, lalaki, babae. Kaya pa may kalimutan. Naliso na ginagturin. Anong ginagawa na sinawawag ka nila mga matres? Ikaw sa, ikaw tayo mga anak, yung ginagawa na. Ano? Tungkol sa
Ano gani ka kayo? Ini pila ka buwan na wala ni mga wala ni anak sir bitaw bitaw may lahat ng ni bayo to ito tapi aku berarti sedang ay dadalhin ko ka mapatris na ikan terus pagkabayad na himong pastor. Hindi. Ikan ko siya pagkabayad na himong pastor. Siyempre ba, lalaki siya. Wala tayo sunan, no? Mag-gamit siya, mag-kuha tayo mga kalat sa Ginoo. Wala ko siya ko. Habis ka sa dapos, sa patungap. Ay, praise God! Okay na. Asaksan. Di nga itong panahon makalilimog. Pero sa tanang anak sa Diyos, pasakti ang mga tao na limog sa ilang sitwasyon. Aban ako nagpasalamat sa Ginoo na ang Ginoo tunay giandaman ang ganado. Pasakti ang kaliputan na nagkaisod. Aban ang Diyos tunay giandam. Dili pastor ang nag-andam. Ang Diyos mismo ang nag-andam. Pasama ko kung kita mo sugat kaniya. Remember, second coming is different from the rapture. Because the second coming is not the way when Jesus mupatong pag-usap ang iyang mga tingin sa bukid sa Olivo. Maunang coming. But the rapture is a meeting in the air. Huh? Meeting pastor in the air ba? Oh. Hindi rin meeting between the bride and the groom. Ibong sugaton. Di ba? May eksono sa rin. Kasal. Managaw ang bride. Yang lalaki mga eksono. Sabta niglakaw ang may sakit pa nila. Murag pitin. Pero, di ba pag abot siya? Hindi ba nung diretso babae? Sugaton man. Di ba nindot ni sugaton kasi yung kamay sa bantuan? Yung pinag-imong pa manunong na isis. Hindi, sigurado na kaya itong pamugasan, di ba? Na isis eh. Huwag ka mong mga babae, pangita mong lalaki na may isis eh. Nakaman ito pasok. Naunsa na pasok. Naman, abi na kong isis Social Security System. Di ba niya, suntok sipa sa baban. Pag-abot ba? Mauna-abot sa Ginoo ang iyang pangasawanon. Uya, hindi pangasawanon, pinahanglan lang, hindi piyo. Andam, kita na yung kinasa may sulat, kaguligin ang naon sa babae. Awit apan, kinamukong. Yung tino na murag bikatan at batas. Ang iyang mata na murag ano, nagpiyo pa, murag batas anding. Pagkakabakong ginawa mga ito pa. Di ba? Hindi lang ba bagay ka na una? Sapsapan. Mga deliberation, ginipiuhan kita sa Ginoo. Ang diri ka pilit ako yung sirkuador, ginaganon. Makiksugat man ka sa Ginoo. Rapture mo pa sa tukala mga ikson. Pusa, tiniwal yung marbiti mo human ng dimingguhan mga ikson. Ako yung pasalutin ba? Doon ay statement din yan ba? The trunk of God, and then number 2, the dead in Christ will be resurrected. Nagibasa ko kanina. Then those that remain shall be caught up then in the clouds. Then, caught up. Actually, what I pull na rapture sa Biblia. No word rapture in the Bible. But it was based with the word caught up. Pagsagkaw. Yeah? What's up? Caught up. In Greek word is harpazo. To seize or snatch. Oh my gosh, there are Snatch. you are Snatch nga na Pilipinas ba? Pag-snatch eh. Kalit. To seize or to snatch.
or snatch. The Latin word of carry off is raptus, from which we get rapture. Yan ang mga ito ng pulong rapture. Then, the Bible said that the rapture of the church, I will continue this next Sunday. As I said, this is a very exciting event. If you are not excited today, you are not bound to that rapture. Don't push it. We need to do the background and go super slow. Maya gawa pa na tinuod. Kaunoon kay kausan na nito mention, linaw kayo. Pero may pasabutan sa ginoo na mahitabog. So, corruption. So may mga qualification, yan. Ang qualification unas anak pinag-tawag na bautis ng mga sa pangalan ni Jesus. Sabi ko sa Reyes, kaya sabi sa Reyes, mabaptize na ako pa sa yun pala. Anong mabaptize ako? Wait, the other one. We do win. We do win. Sumado ka sa tubig. Itang ka lang ako sa mga sa tubig, pang taas sa lupa. Wow, wow. Sumado sa tubig. Dahil. Anong tubig ang mabaptis mo ng pastor man? Baptis mo ikaw sa pangalan ni Jesus. Pangalan ni baptis mo sa Reyes, kailangan mapakinggan mo na baptis mo pangalan ni Jesus. Kasi pag nabaptis mo ng baptis mo kita sa pangalan sa mga anak ka ni Espiritu. Ang pangutana, asa ang pangalan? Diktar wak ka baptis mo sa titulo. Ngalan yun! Tapos mga pastor pabawahan. Pastor, ikaw na ba yun? Kung wag gilain na ang sa pinahanglan natin. Kung ba yun? Very critical. Pastor na yun! Pwede ko pa naman kayo ng baptis mo nila. Kabutang dito ninyo. Ligid-ligid pa dito sa ayos ng para ba? Pastor, niya ako sa tulis, Pastor. Ay, baka yung lahat ako sa ano sa grupo mo rin, Duterte ka! Hindi mo pa mutol? Ayaw. O na, ikalawa. Pero mabutis mo ang Espiritu Santo. Ang mabutis mo sa Espiritu Santo, hindi mo mga Pastor. Dan awang mihimot kriterian. Mabutis mo ang kita sa pangalan sa mahal, pangalan sa anak, o pangalan sa Espiritu Santo. Pati Espiritu Santo sila ang mabutis mo. Di ba daw ang mabutis mo sa Espiritu Santo? Ang Ginoo ba? Ora kayo mabutis mo rin. I baptize you in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive. Imong gawaton. Walang pasabot kayo matubag sa tuwing. Hulikos ka. Dili. Pero dahil ka naliso na pag-bukip out. Pero wala yung one na iso. Pero dahil pasabot ni, na kailangan ang qualification. Ang ginaw mo. Ang mga hulikos, ang ginaw mo. Oh. Gusto ginaw na. Yes. Kita ang tao na panawag ng Diyos. Nagkabay mo, kalawin mo, yun mo. Kat bundok. Nagtualang ng kayo, ang nagkatulos bundok. Ang Ginoo, di ba kita yung nakat sa bundok? Sila ang nakat, hilig naman ang Diyos. Sila ang nakat. Ilang kita isyuhan ba? Pagmintod niya makaroon sa pagbulikos. Isa pag-lingkod ka. Pastor Jose Tiguloy. Tingnan siya. Mahal mo sa Tiguloy, diba kung bulikos? Hindi ko ilang sa kapihan. Hindi ko ginawa, magkagin lang kay Kanili. Siya na lang sa ilang sa kapihan. Natawag ko sa bulikos sa sarili sila sa kapihan. Hindi siya sila sa kapihan. Siya ba ulang bulikos niya, akong sipatik ba? Mga so, karang mga ito hindi mataparehas dati. Tingnan na ay,
Di na multiply pa ng pagsakipilig sa Ginoo. Amen. Layang kilig sa Ginoo. Madami ba mga exorbisan sa pagkatulog nila, nakatawag sila Holy Ghost. Yes. Yes. Amen. Pasunusawa ka nakatawag sa Holy Ghost. In desire. Tingko ha! Nakatawag kayo ng uban, ikaw pa! Saan na sa Ginoo? Ikaduha ng requirements na para inig-rapture, inig-sugat, mga ison, makakapal ka sa magsakaw sa Ginoo. Tingnan ang Holy Ghost Spirit. Si iba ng pastor, bahala ka ng Holy Ghost. Kung birahin ang ikot pastor, hilak ba ka? Hilak ang ikatikuwatan ka. Hindi mo Holy Ghost, hindi mo naginahanglan na sumpang pangalanan sa iyo. Bakit ako sa iyo? Simbato ka ako ng Holy Ghost. Laro yan. Sige balay yan. Mas sa tinuod lang. Kamusta ka bautismo sa tubig? Kamusta ka bautismo sa tubig? Pero it should be every day. You know what? Feel that presensya. Sa gawin. Mana? Ingat ko sa bagong luwalin. Nagkong kagubod sa kalimutan mo niya. Inikuha sa mga anak sa niya. Halimbawa, Sister Alin, ninda dito sa naga. Raptor si Rahim. Inong niya masihingan dito na, uy, nasaan ang Tagalog dito? Wala nang Tagalog. Okay, Tagalog ba na ako itsuon dito? Saan ang Tagalog? Nako! Ano nangyari sa paninda niya? Iiwanan mo naman yung paninda mo. Sabi mo sa lalo, sabi nila pag ito, dahil po ito dito sa amin. Pinagpilihan mo na mga kids. Magkagulihan siguro. Hanapin, saan ba sa mga anak dito? Nandun sa subdivision, hinahanap sa pero, saan? Uy, saan ba nagkasurunod dito sa barko? Hinahanap siya. Saan na dito si Iwan? Bakit ako na-speaker mo yan dito? Dagang manawa, maamin niya nagkikidnap ka. Dikuha na neka sa Ginoo! Ha? Survey! Uy! Asa mo itong ipag-ikistak eh? Tinawagan na sa mga Muslim. Madam, narating yung Muslim dyan. Wala na dito sa anak na lupa. Baka doon sa bahay doon sa Pinanilla. Uy! Pagdating doon, wala na ako. Saan naman yung birthday dito? Saan pipilisan na ako nagdiwa? Ikuha na na sa Ginoo, mga ison! It sounds like that. It's not my own story. But you know, normal ang dagan sa panahon. Apan ang Ginoo, mga ison, iyang kuhaon ang iyang mga anak. Bosa, nas kinaasa tangan dapit, kinahanglan andam takanunay. Mas kinaasa tangan dapit, na ay presensya sa Diyos. Hindi ng adlaw Domingo, kanan sa matag-adlaw, Lord. Fill my cup, Lord. Fill my cup. That my cup runneth over. I want to feel a personal revival. Even I am in my house. Even I am in my business. Even I am in my driving. But Lord, when the rapture will take place, I am ready. Church, this preaching is a sound loud and clear for us to be ready. Why? Because you've been baptized in Jesus' name. You've been baptized by the Holy Ghost. You should live a holy life. You should live according with the Word of God. Then, when the trumpet will sound, it's not a sound of a judgment, but a sound of the rapture. Why? Because in the book of Revelation, doon ay tigong sa trumpita. Apan ang tigong sa trumpita, tigong sa hampak sa Ginoo. Dili ng tigong sa trumpita na ay natong hulaton. Atong hulaton ang isulti niya resultado. O tigong sa trumpita, ang mga manulunda, mga singkit sa pagsakit, o ang mga namatay kang Kristo, mauna sa pagpanganon, apan titana ng mga buhay!
Yan na. It's time for us to rekindle. Kung wala ka ng Espiritu sa inyo, o bukawon ko ikaw, nililing ka o tuhon. Bago matapos ang kanilang Bulang ay singgit. Kung may mga singgit, mga ekson, abay pinisinggit lamang sa mga manununta, singgit sa mga niluwas, singgit sa mga nabautismuhan, singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pagpasalan. Let the world turn their own chaos, but we are not appointed. And to God's wrath, when the great tribulation will come, St. Paul said, we are not appointed and to God's wrath. What balik ka sa Ginoo para sa naghuhukom? I'm gonna establish your faith. I'm gonna establish your faith. But you've got to believe. You've got to believe that the rapture of the church will so soon. Yes, while you are sitting, you can feel the Holy Ghost. When you are in your sitting situation, you can feel just have the desire of your tinguhan, mga ekson. Yeah, while it's not too late, church, Basel Apostolic Revival Center, I gotta tell you, we gotta keep on reading. Magpalental ka, magpaapti kita, kinahanglan maglanta. Come on, make a joyful noise unto the Lord. If you have a noise, it should be a joyful noise. If you have a shout, it should be a shout with praise and thanksgiving. It should be a cry of praise. When you have to speak, you've got to speak in tongues as the Spirit given unto us. Come on, you need to have a desire for it. Come on, church, I challenge you. I establish your faith concerning to the rapture of the church. This is the night of the hour. Make your own fire. Don't wait for another fire. Just kindle your own fire. By saying hallelujah. Yes, the Spirit of God moves. It's not because of the preacher. It's about your faith. It's about your desire. It's about what you believe. I hear the sound. I hear the sound of revival. I hear the sound, yes. We hear many things. We hear the sound of this coming. But this afternoon, I hear the sound of the Holy Ghost filled people. I hear the sound of the people that desire to speak. Wow! This is the church of the living God. You can cry. Wala na'y kapos. Wala na'y higot. Wala na'y babag. You are free. Your mouth has been free. And you are free indeed. While you are seated, you can feel the Holy Ghost. Hallelujah! The God of heaven, the God of heaven
a true people of God indeed. You are a true worshiper indeed. You are a redeemed indeed. This is the voice of the redeemed. Oh, yes, somebody speaking in tongues. Yes, that's it. That is a magnet. That is the way how you magnet. That's the way the Holy Ghost, the teaching you magnet with the rapture will take place. That is raptus. That is harpazo. It's about to snatch. It's about to transfer. It's about to be translated. Hallelujah. We can hear the sound of His coming. But I know that today, the God of heaven prepared. He prepared our hearts to be raptured. You can hear the sound of the trumpet. You can hear the sound of the trumpet. Yes. Come on. It's time to drain the atmosphere of revival. The trumpet
But we should also hear the sound of the rapture of the church. Prepare the heart of this congregation. In any moment, it is an imminent. But thank you today. You prepared our hearts. Create in me a clean heart. Oh God, and renew my spirit, right spirit within me. We need the Spirit of God that will renew in me a clean heart. Oh God, oh yes, Jesus, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore and to me the joy of thy salvation. Hallelujah! And renew the right spirit. And renew right spirit within me. Lord, thank you for restoration. Thank you, Lord, that we're always bound with your Spirit. Please don't cast out us more with your Spirit. Thank you for this moment. We're about to leave in this place. But thank you so much. You prepare our hearts for the big event for the church, which is the rapture. Lord, I will continue this message next Sunday for us to have more knowledge concerning with the word of Satan. Lord, bless the hand of your people today. Ikan sa pinaghahandog ngadto sa pinagkabata imo, ilalong sa imong mga bata. Now I'm standing before this congregation, and I hereby declare, I hereby declare, I hereby declare, I hereby declare the blessing of your people, the protection of your people, the healing of your people, the good health of your people, the covering of your people. I hereby declare by the blood of the Lamb. Cover us with a precious blood. Thank you for the fellowship this morning. Thank you for everyone who are here. Thank you. I pronounce, Lord, accordingly, as a pastor of this local church, I always pronounce blessings. Let the 100-fold blessings be upon each and everyone. In Jesus' name, we
Thank you for everything. Thank you for the message today. Thank you for our evangelist being with us, Lord. With everyone also that are here. To God be the glory. To God be the glory. Follow after me. To God be the glory. Shout it. To God be the glory. Make us shout. To God be the glory. As we discuss ourselves with peace, with joy, with revival, with more expectation, in Jesus' name, amen and amen. We're all dismissed in Jesus' name as we give our special offering for our church project.